Good day everyone! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, share ko naman sa inyo kung magkano yung nagastos ko sa isa sa favorite na bansang napuntahan ko, which is Taiwan. And as you all know, yung Taiwan is visa-free pa until July 2019 and hopefully may extend pa siya. Kasi sobrang ganda talaga ng country na yun. And yun yung napuntahan kong bansa na gusto kong balik-balikan. So, isi-share ko rin sa inyo yung 3 days itinerary ko or kung saan ako nagpunta. Konting idea lang kung ano yung mga nagawa ko sa bawat araw for 3 full days and then yung budget ko. So, isi-share ko sa inyo na maraming pwedeng gawin sa budget ko sa Taiwan kahit na less than 10,000 pesos lang siya. And yes, mamaya isi-share ko sa inyo kung ano-ano yung mga nagastos ko sa Taiwan, okay? Pero for the meantime, share ko sa inyo yung mga napuntahan ko. I don't wanna waste what's left. The storms we chase and leave. Okay, day 1. Day 1, nakapunta ka sa Taipei Zoo. May entrance fee doon kung i-convert mo sa peso. Nasa around 100 siya. And then, nagpunta rin ako sa Taipei 101. Hindi na ako umakyat kasi since limited yung budget natin, so nagpicture na lang ako sa labas. And amazing din na makita mo siya kahit na nasa labas ka lang and hindi ka nakaakyat. And then sa paligid nun, actually may mga mall din na pwede kang mamasyal or mag-shop. And then, nagpunta rin ako sa Chang Kai Shek. Ang ganda rin ng place and wala siyang entrance fee, guys. So, free lang siya. So, ang ganda mag-photo ops doon and ang ganda rin ng place. Then, meron din Peace Park. Para lang siyang luneta, pero sobrang tahimik, walang kalat, alam mo yun, walang vendor. Sobrang peaceful siya kung gusto mo maglakad-lakad and magpahinga at the same time, pwede din doon. And then, next naman, since sinabi ko sa inyo na hindi ako umakyat sa Taipei 101, may alternative naman akong ginawa para makita ko yung magandang view ng city. So, ang ginawa ko, umakyat ako ng mga siguro 5 to 6 p.m. para mas maganda or maliwanag, umakyat ako sa Elephant Mountain. So, from there, makikita mo kung gaano kaganda talaga yung paligid, yung mga ilaw, lalo na pag madilim na. And lastly, syempre, sikat ang Taiwan sa night market. So, pumunta ako sa Shilin night market para not really to shop, pero mag-try ng mga street food nila since famous din sila sa street food. Day 2 naman, okay. So, day 2, guys. Day 2, kumuha ko ng package sa Klook worth around 1,000 pesos. So, kasama na doon yung Yehliu Geopark. Meron siyang mga rock formation. Actually, ang ganda ng place and malaki siya. Kasama na sa binayaran ko yung bus fee. And then, actually, wala siyang tour, pero ina-explain naman kung ano yung gagawin after. Meron ding entrance fee doon, siguro mga, hindi ko sure to medyo nakalimutan ko na, kasi, no Taiwan dollar, so, hindi ko maalala yung conversion, pero hindi naman siya mahal, siguro 200 or less siya. And then, pumunta rin kami sa YinYang Sea, 13 layers remains, Golden Watefalls. Hindi kasi siya, wala akong masyadong picture doon kasi it's not something na ma-amaze ka. Kasi parang normal na, kumbaga, parang nakikita mo rin naman dito sa Pilipinas. So, yun. Next naman is yung Jiufen. Yung Jiufen, maganda siya, parang very, very Chinese. Parang feel mo na nasa ibang bansa ka. Marami ring tinda doon and masarap din yung food. Maraming food doon na pwede mong itry. And don't forget to bring your umbrella kasi maraming times na maulan doon. Medyo nasa mataas siya na place and medyo malamig din sa lugar na yon. And then, nagpunta rin kami sa Shifen. Tapos yun, sa Shifen, nagpunta rin kami doon. Doon naman, merong release ng trend. So, doon, famous siya kasi yung mga gustong mag-wish, pwedeng isulat sa lantern and magpalipad ng malalaking lantern doon. So, usually, pag may nakita kayong friends na pupuntang Taiwan, hindi mawawala yon sa bucket list nila. And makikita nyo sa mga photos nila yung part na nagpunta sila ng Shifen. And then lastly, last
na ginawa ko nung day 2 ko, syempre, pumunta pa rin ako sa night market. May nabili naman akong konting something, pero syempre, hindi ko na i-share yun. And sa Ximendeng, hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko, pero basta yun, Ximendeng. Maganda siyang place for millennials kasi compared to Shilin Night Market, mas makulay siya, mas maraming high-end na shops, mas masaya, and of course, masarap din ang street food nila to. Day 3 na guys, so last full day ko na sa Taiwan, and ang mga pinuntahan ko, actually halos lahat walang bayad, or lahat walang bayad, should I say. Ang nagastos ko lang is pamasahe, and sa train, and food ko. So, pumunta ako sa Presidential House. Sa labas lang ako, nag-picture-picture lang. Thermal Valley, maganda siya. Malapit siya sa, or within Beitou siya, Beitou. Pumunta rin ako sa Plum Garden, sa Beitou. Hot Spring, Beitou Park, Tamsui Old Street, para siyang market din siya. Marami ring nagbebenta ng food and other things. So, malaking market din siya. And then, Fisherman's Wharf. Doon din siya sa area na yon. And lastly is Taipei Cinema Park. So, nagpunta din ako doon. Yung Taipei Cinema Park naman, within Taipei lang siya. Nilalakad lang siya from our hotel na in-stayan ko. Not actually hotel, pero dormitory or sort of hostel. Ganon. So, ayun. Siguro, actually, solo travel ako nung nagpunta ako dito. And medyo nahirapan ako makipag-usap sa kanila. Buti na lang, mababait naman sila kahit hindi kanila naiintindihan or nakakapagsalita ng English. Very helpful sila pag nagtatanong ka sa kanila. Share ko na sa inyo lastly kung magkano nga ba talaga yung naggastos ko. Kasi tungkol dito talaga yung gusto kong i-share sa inyo sa video na to. Okay? Para sa budget ko sa Taiwan, isasama ko na dito yung airfare. Pero hindi kasama sa 10,000 budget yung travel tax, yung papunta ka sa airport, pauwi ka ng bahay, okay? So, isasama ko lang kung ano talaga yung mga nagastos ko sa Taiwan. Kaya, ba't nga ba 10,000 or less than 10,000 lang yung nagastos ko? Well, unang-una, yung airfare ko sa Cebu Pacific, nakuha ko siya ng seat sale. Hindi na ako kumuha ng baggage kasi ito yung first solo travel ko sa ibang bansa, and gusto ko sana packlight lang ako, and naisip ko na wala din ako masyadong mabibili doon and bibilhin kasi nga nagbabudget talaga ako that time. So, for the airfare, 2,066 pesos. For accommodation naman, for 2 nights lang binayaran ko kasi yung 3rd night ko, nag-antay na ako sa airport para sa flight ko kasi medyo alanganin yung mga flight doon since seat sale nga siya. So, sa accommodation ko for 2 nights, 1,382 pesos. Yung nagastos ko. Kasama na yung breakfast. Although yung breakfast, hindi talaga ako nakakain doon kasi umaalis ako na maaga and yung breakfast nila sinserve ng late na. So, another one naman is EasyCard. Ito yung parang beep card natin dito sa Pilipinas na pwede mong gamitin sa mga train station nila. Very convenient siya. Ang worth niya, kasama na yung load niya is 1,189 pesos. And then, sa food naman, isama mo na yung mga bubble tea na kahit saang kanto meron. And tinatry ko talaga is 1,916. Tapos, yung airport MRT naman, papunta sa airport, nung pauwi na ako, is 170 pesos. Very convenient siya, and ang ganda nung, ng MRT nila na yon. And then, dun sa tour package ko naman na kinuha sa Klook, that time, meron kasi akong discount dun sa Klook ko. So, 917 pesos na lang siya. Ang talagang price niya is 1,000. So, nakasave din ako doon. And then, meron akong, yung mga entrance fee ko, yung mga other things na nabili ko is worth 1,104 pesos. So, ang total niya is 8,744 pesos. Yung mga nagastos ko sa Taiwan. So, that's less than 10,000 pesos. Okay? So, guys, yung mga gustong mag-travel, hindi mo naman talaga kailangang sobrang yaman para makapag-travel. Ang mahalaga lang is marunong tayo mag-budget and we work on our budget. And make sure na magbabasa rin tayo ng mga vlog. Manonood tayo ng mga vlogs katulad nito
para yung mga experience ng ibang traveler na nakatipid, ma-share nila sa inyo and ma-apply nyo rin sa mga future travel nyo. Okay? Thank you. Bye for now. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.